mana butang apelyido ha kay daramong parapras ngaran. Ay Ginoo. Di re butang ito maininit kay dig saragbot kung sino ba ito. Oo. Hala na ho, maniri na ho. Hala na, di karami ka na sila kumukumo ako. Ha? Uy, di gag. Andi rin ito, ubuso mo man liwat kay siyempre. Ako yo, taksayo lang yung kuwan nila. At nandito mga guys, samot-sari po yung ating mga nakakahalubilo dito, nakakasalubong mga tao po papasok at palabas ng sementeryo. At ayan mga guys, ang iba sa kanila nakatawa, mahiyom-hiyom, parang mga hiluan. At syempre mga guys, bukod nga sa mga nakangiti, mayroon din ditong namusdot, mayroon din ditong nagngingitob, at mayroon din ditong maluha-luha sa kanilang paglalakad dahil syempre mainit po yung panahon. Ayan mga guys, ito po yung ginawa naming bulaklak na aming dadalhin ngayon sa sementeryo for today's video dahil wala pong nagtitinda ng bulaklak dito sa amin at higit sa lahat wala po kaming pambili. At ayan nga mga guys, ayan naglakad-lakad na kami dahil pupunta kami ngayon ng sementeryo for today's video at kasama ko po ngayon si Mana, ang aking nakatatandang kapatid. Ayan guys, tara, let's go. Samahan niyo kami sa pagpunta sa Lawang Cemetery dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar. At ayan mga guys, nandito na nga kami sa sakyan at mega love shoutout dito sa aming diver. Ayan, shoutout sa you Charles. Oo, siya yung masigasig na diver dito sa Barangay Magsaysay. Isa po siyang masipag na mag-aaral at matataas po ang kanyang mga grades. At syempre hindi po siya nagkakating. Mga 5 beses lang po sa isang linggo. Idi ubos lahat. Lunes hanggang Biyernes pala nagkakating. Ayan, joke lang po yun mga guys. Masipag pong batang ito at matalino. Opo. At ayan mga guys, nandito na po tayo ngayon sa bayan ng Lawang, Northern Samar. At syempre, papunta na po tayo ngayon sa Lawang Cemetery kung saan po talaga dagsa po talaga ang mga tao doon. Opo, kumikiling po yung bayan dahil karamihan po ng mga tao ngayon ay andoon sa sementeryo kasi nakinig po sila sa aking payo sa kanila na ang sabi ko sa kanila, dalawin ninyo, opo, dalawin ninyo ang inyong mga maal sa buhay dahil kung hindi, kapag hindi ninyo sila dinalaw, baka kayo ang kanilang dalawin. Opo. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga dumalaw na po. At sa mga hindi pa po dumalaw, mega love shoutout din po. Huwag kayong mag-alaala, dadalawin po kayo mamayang gabi. Ayan mga guys, taon-taon po talagang dinaragsa po talaga ang Lawang Cemetery dahil halos lahat naman po talaga ng mga namatay po dito sa bayan ng Lawang ay dito po lang talaga nakalibing. Pero bukod po doon, yung ibang mga barangay ay pinapayagan na po silang maglibing sa kanilang mga sariling lupain basta't may permit naman po yun. Ayan mga guys, so mega love shoutout po sa lahat po ng ating mga kababayang Lawanganon. Ayan, shoutout po sa lahat po naman nagpuntahan dito kahapon November 1 at ngayong araw po November 2 dahil guys dito po sa Lawang, Northern Samar, 2 beses po, 2 araw po ang paggunita sa araw ng mga yumao. Ang November 1 po ay para po sa mga santos o yung mga batang nangamatay po na pinaniniwala ang mga nagiging angels po ng ating mga kababayan. At yung 2 naman po, yung November 2 ay para naman po yan sa mga matatanda, sa mga arugbagdol na mga yumao na po sa buhay. Arugbagdol talaga. Ayan mga guys, nandito na po tayo ngayon at kita nyo naman guys, ayan oh, organisado po sila dito dahil talaga naman po kung hindi po sila magiging organized ay talaga naman pong magkakagulo po dahil maliit lang po yung kalsada. Kaya naman po kudos po, mega love shoutout po sa mga namamahala po dito sa Lawang Cemetery. Maayos po yung sistema. Ayan, wala pong magpaparking dito, yung parking area ay papunta doon guys. Ayan oh, ang haba po ng parking area at dahil po maayos po yung sistema kaya naman po maayos po yung daloy ng mga tao. At ayan mga guys, pagkatapos nating bumaba, bumili naman tayo dito sa tindahan ng mga kandila para sa ating mga yumao na ating dadagkutan doon mga guys. Mega love shoutout po dito sa tindahan, shoutout po sa inyo. Salamat po at nakabili tayo dito ng kandila sa kanila mga guys at mayroon na tayong dadagkutan doon sa ating mga yumao sa buhay. At bukod sa kandila mga guys, bumili na rin tayo ng maiinom para naman tayo doon ay hindi mauhaw for today's video mga guys. Ayan, ang galing-galing ni ate at kanya pa talagang hinigutan.
At ayan na nga mga guys, papunta na tayo doon sa loob ng sementeryo. At nandito mga guys, samut-sari po yung ating mga nakakahalubilo dito, nakakasalubong. Mga tao po papasok at palabas ng sementeryo. At ayan mga guys, ang iba sa kanila nakatawa, mahiyom-hiyom, parang mga hiluan. Sabi pa nga ng kanta, matawa-tawa, ini nga hiluan, kaya siya na wigtikan. Pero mga guys, natural na talaga sa mga waray-waray, sa mga waray nun ang maging palangiti sa kapwa. Ayan, sa kabila man po ng mga problemang kinakaharap, nakukuha pa rin namin mga waray-waray ang ngumiti. Opo. At syempre mga guys, bukod nga sa mga nakangiti, mayroon din ditong namusdot, mayroon din ditong nagngingitob, at mayroon din ditong maluha-luha sa kanilang paglalakad dahil syempre mainit po yung panahon. Ayan, mega love shoutout po kay Madam Ilna Tesoro. Ayan, isa po sa ating follower na nakasalubong natin. Nag-hi po siya sa akin. Shoutout po Madam Ilna Tesoro, na ginawan ko po siya ng meme. Nakatabi niya nga po sa paglalakad si Lina. Opo, na asawa na Rigor na napaalis sa bahay ni Kuya Rigor. Hello! Mopay nga aga daw. Ayan mga guys, tirik na tirik nga yung araw ngayon at talaga naman pong mainit na mainit po yung panahon dito po ngayon sa Lawang Cemetery. Ayan, mag-love shoutout po sa lahat po ng mga nagpuntahan dito at dumalaw po. Ayan, naalala po, ginita po yung araw ng mga patay dito po sa Lawang Cemetery. Ayan, mag-love shoutout kay Ma'am Jane Tunyakaw. Ayan, shoutout sa inyo. At syempre mga guys, shoutout po sa lahat po ng mga kababayan natin sa buong mundo. Ayan, na naggugunita po ngayon ng araw ng mga patay. Ayan, bukod po sa pagpunta sa sementeryo, isa po sa pinakamagandang gawin ay ang manalangin, ipagdasal po yung ating mga yumaong mahal sa buhay. Kahit hindi po tayo magpunta ng sementeryo, ang importante po na alala po natin yung ating mga mahal na yumao sa buhay at syempre ipanalangin po yung kanilang kataluwasan. Opo. Taura ng mana butang yung apelyido ha kay daramong para pres ngaran. Ay, Ginoo. Di re butay ta maininit kay dig saragbot kung sino ba iton. Oo. Ako mawala ko naghihinatag na na sito. Masumriyan din po tayo. Ang ngaran lang pinaluwas, di tama nito sigurado. Namin mauntan bagin. Yan nga. Mao. Kay an Miguel sa buko sa kalibutan, di la mil. Kasi pag lagyan mo na apelyido man ha. Sagara para ni sa apoy Miguel. ako nga ni kadat maram san nanay ni tatay nga waran san apoy asawa. Aba ko sa asawa. Di ka na. Diyan bagaw ko, ang matibak si sa'yo mga. Pati address, gimubutakan mo iton. Nanaod sa simbahan. Siyahat ko pa dito, may daraga simple. Ayan mga guys, nandito kami sa puntod ng aking lola at may handa ditong pagkain si Mama Init, shoutout. At nandito din sa Uncle Junior at si Mama Julie, shoutout. Pati si Pay Toy, Migilab, shoutout guys. Ayan, nandito na kami ngayon sa pancho ng lola. At mga guys, balak namin pumunta doon sa pancho ng iba pa ng mga kamag-anak. Pero nandito na sila oh. Nandito na, dumaan na dito. Wow. Hala na ho, maniri na ho. Hala na, dito, karami ka na sila kumukumo ako sa Pay Toy. Oo, ako si Pay Toy, si Mana. Wala sini, ibang silipin? Wala na ka na lang. Putos! Sabi! Sa pagperes nga ni, wala putos-putos. Diri ako. Hala na, God. Ay, diri. Yeah. Kaya ito, takasun mo. Sasama ha? Hindi na maghanap kung may mapal yun di bata. May adil zero, God. Ari na lang eh. Ha? Daram mo atak 5 man Ari na sa'yo. lang eh. Ay, ko di, God, bugas. May bunay. Oo. Inom. Basik sumukad si Jirik. Ah, nanay, diin ka naman dito. At sa tindahan. Hey, God. Anak, alit na sa mga kuwan. Nagkawara sa kalibutan. Mga sawangan. Ha? Pwede, God. Mga kapay. Andi rin ito, ubusin mo man liwat eh. Ano iba pa man? Sabak mo to si May Mary.
Dugi pa ka dito. Tama na ito. Kay, Ayan di Kok. Pag sabi-sabi lang. masasala liwat. Atag, inuubos yan to liwat. May tinagan to ni Apo. Wala na. Para di makanigar. Kuha naman ito nga ito. May nakikituro si Jirek sa inyong mga trabaho. At ayan mga guys, ito nga po yung isa sa pinaka namimiss ko talaga, yung huntahan namin ng aking mga uncle at aunties sa mga ganitong okasyon po ng undas dito po sa Lawang Cemetery, dahil talaga naman pong kami po dito ay nagbabaliw-baliwan talaga sa katatawa po dahil syempre mga guys, ayan, sa loob po ng ilang mga buwan hindi po nagkita-kita. Kapag nagkikita-kita po, ganito pong mga pagkakataon ay talaga naman pong sinusulit po namin sa tawanan at hiyawan. At ayun, kinurot pa ako. Ayan mga guys. Hoy, may name nga din na ho, mana. Bukit kulang ito, no? Apoy ho, taksayo lang yung kuwan nila. Apoy gilayo. Oh, tingnan to pala kami kay. Nagto pala latan ni Didi. Paulit na ngayon. Nagpaka-presyo man daw kasi. Alam na gad. Sige, 5 man na sa sayo doon. At ayan na nga mga guys, dumating pa dito ang iba pa naming mga kapinsanan at mga kamag-anakan. At ayan si Manalisil, mega love shoutout, si May Adel, si May Mary, si May Nining, si May Bio, at lahat ng aming mga kamag-anakan. At mga guys, pagkatapos namin dito sa pansyon ng aking lola, ay pumunta naman kami doon pa sa aming mga iba pang mga kamag-anakan. Dangan nga lang, hindi na natin na-videohan dahil nalubat na ang ating cellphone. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng ating mga mahal na yumao sa buhay. Nawa po patuloy po ninyo kaming gabayan sa aming araw-araw na mga pagsubok na kinakaharap, at syempre para po ang aming pamilya ay lalo pong maging matibay, matatag. Ayan, shoutout din po sa inyong mga kamag-anakan dyan na mga yumao na mga guys. Ayan, shoutout sa inyo. Yung mga hindi naman po nakadalaw, nawa po'y kayo po'y dalawin ng inyong mga mahal na yumao sa buhay. Ayan, shoutout po, thank you. At hanggang dito na lang po mga guys ang ating vlog. Ito pang inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, you break it down nyo. Thank you so much po sa inyong walang sawang support at pagmamahal. Daghang salamat. God bless po sa lahat.